Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Hunyo 3, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa latest update sa pag-asa, ang sentro sa Baguio Dante nakitaan sa 25 kilometros na silangan nakatundan sang Iba Zambales nga may dalang kabasguon sang hangin nga nagalambot sa 65 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot naman sa 90 kilometros por ora. Ini ang nagagiyo padulong namin na nakatundan sa kadasigon nga 25 kilometros por ora. Samtang isa ka low pressure area naman na nakita mga 1,135 kilometros na sidlangan sa Southern Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Ang temperatura mamatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak, las 5:21 kaina, magatunod naman las 6:03 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga na sa aton nga mga kaaksyon sa naga-monitor nila sa online. Good morning gid sa inyo, no? Sa kay Allen Mar Lingko, good morning sa imo. Homa Lumena, kag kay Jinky Dialagdon, halon gid sa tanan kuno a lot of happenings karon, no? Yes. Nada mo katabo kuno nanong katabo aw? Tabo diri sa Bacolod. Di sa Bacolod ato sa mga bagyo, Yes. may mga muna, no? Oo. Si Nicel Fabol, si Action Dora, nakadto na to yung Action Eden. Oo, gani, nakapa-picture na sila. Nakapicture na sila, ya. Oo. Yes. Ni Action Dora, kag ni Nicel Fabol. No? Dira sa may Nenas Rosa, Manukan Country. Yes. Good morning dira sa imo. Good morning, Nanay. Kaya nagpag-greet gini siya. Good morning, Nanay, sa pinakamapisan, pinakagwapa, kumpleto bakuna, nga NOCPO spokesperson. Siling ko gito. Siling ko to dirigin makadto mo. Aliwatan na to, pinakagwapa, pinakadedikado, pinakapisan, kumpleto bakuna, pinaka-approachable. Lieutenant Abigail Donasco, good morning and happy listening. Sang nagahambal-ambal ka pa lang, siling ko daw dirigin ni pakadto. Siling ko Doabot mo na ang mga features. Ang mga, ang mga, Mga- doabot ko na ang mga qualities. Bala ginapangita ko sa Di ba isa kay sumpon? yung qualities yung ginapangita ko sa isa ka babae. Bala. Wow, because spokesperson. Ikaw yung mga baba. Pero importante, kompleto, bakuna. Importante kompleto. Oo, Bakuna. yes. Doabot mo, gid ba? Naabot ko gid nga si Abby gid ba? Oh, close. Good morning. Good morning. Si Michelle Colantro, ginagreet siya man ang family niya sa Don Salvador Benedicto from Colantro kag Aguilar family, no? Yes. Larry Mendoza, Michael John Season, greet siya man si Dennis Abdon kag Renato Natoy Parar sa barangay Sumag, no? Yes. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Nag-hot air balloon sila bala. Instead ba? na, oo, bongga. Tani makasakay, matanda, no? Grabe, ay isa man na sa akon yung mga to-do list mo, sa akon bucket list Di ba? kami ya galing. Ako ya hot lang, kuya. Ako yung balon. Si Action... Abot mo gidaw. Si Action Boy balloon. So, pwede man. Tapos may air man sa palibot. Hot air balloon. Grabe yun, nag-hot air balloon sila. Grabe Yes, no? bongga, no? Do kawala lang to yan, no? May-ari na din sa Pilipinas, di ba, Action Boy? Do, Meron sa somewhere sa Luzon. Pampanga or ano Dito to? guro sa Kwan, sa mga Ilocos dampe. Basta dumiyara na sila, di ba? Do festival may nito festival ang sila. Mananan. Yes, perfect. Sana makapunta tayo. Wow. Good morning na kay and hello to my buddy, Dr. Matthew Mayo. Yes, good morning, Doc Mayo. Sa Minnesota. No? Yes. Kay Ma'am Van Mayo, of course. Good morning. Sige, Kay sige, Joji go. Lacson, kagambal ni Fabul, hamalya Ma'am Eden, kita naman soon pwede. Sure, pwede, get. Pwede Mapagwapa ako, Danay, para, ano. Kanto ka lang to kay sa pangitaon mo gid pangita gid sa next Dorel mo. Oo, perfect. Sa tingin gani nga, no? Nenos Rose. Yes, sa Nena's Rose. Di na ako guro karon manyaga, ay. Pwede Pwede Padalaan ka karon sa nagpanyaga mo, panyaga ka to. Umandam ka. Nabatian niyo ta mga kaksyon. Padalaan niyo ko panyaga. Nagbilang manok da.
Okay na yada. Bagay basta magkawangan sa mga kalanan na hindi ka mamangkot sa presyo kay Nga. hindi ka lang mapunggan lang sa mga order mo na. Don't ask mo the na? price. Oo. Ti ang hindi kilibi kung kulang bayad mo Tawag paano ka pulis, kalapot sa station 1 ba? kalakalain. Tapos mapagawad ka sa pulis. Hindi, padakop sa pulis. Hello sir nang pwede ko di ka padako. Ay naku, lang Sila bayad. patawagan mo mo dahil kung atubing bill ko, tawag dahil pulis to. Oo, sakto. Gusto ko na Black Shot Boy matry kung tuod manginang para sa mga salida, bala. Kung hindi ka kabayad, manghugas ka lang pinggan. Dati may ara man sila nga. Mayara na? Mayara na. Gusto nga ta bala? Hindi lang ta mag-uniform, dason. Nasa mangugas ito Do you pinggan. want to do crazy things? Why ko gani kapag Bucket list ko na mo, bucket list. yung mangugas ka pinggan. Oo, kaya hindi ko ka kabayad. Ay. Sige, dason lang. Gusto nga ta na. Testing nga. Palakpakan ta ka. Pating dapa-dapa ka palakpak. Oy, kaya hada ko ging bahalan dira sa Alcard? Sa Riyadh, Alcard sa Riyadh. Hello, Ninoy Boy. Oo. Ihada sa ano ni? Ihada ko ni. Kasal, Sige, akong ging bahalan. bunyag. Basta ihada ko. Okay. Oo, kami sila ni Kuan ni Action Wilma. Okay. May kuan lang ko kung sila karon lang. Grace Solitas. Solitas. Dungan Good tagad. Dunganita. Dungan Good morning man sa imo. Sige, go. Kay Athea Kim Merriman, good morning. Kay Nixon, bigo Nixon Tahom. Nixon Bernardo, good morning man. Kay Jomar Edulag, watching from Sipalay City. Kamusta ang good mga morning. kabaybayan? Tadira, baybayan. Kabaybayan. Ana Sinoro, haha. Ha, kasadya. Ate, sige, standby na sa atong mga balita lokal. Action Radio Philippines Standard Time na 7:20 sa detalya na sa mga balita lokal. Ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia nga last recourse na ang istrikto nga quarantine policy sa siyudad sa Bacolod sa virtual press conference. Ginpahayag ni Leonardia nga ila ginalikawan ang lockdown bangot ila na nakita ang epekto sang sininga pulisa. Sunod kay Leonardia, bisa nagapakita nga nagasaka ang COVID-19 cases sa Bacolod sa Tilikdan nga Binulan, padayon nga ginabutang sang National IATF ang siyudad sa MGCQ. Sa dalom sang MGCQ, 50% ang sitting operating capacity sa mga establishmento, simbahan kay iban pa. Apang sunod sa alkalde, nagpangabay ang siyudad sa mga pumuluyo, restaurants kag kaparian nga kung mahimo, panubuan ni sa 30% nga operating capacity. Sunod pa kay Leonardia, nga kung padayon nga magsaka ang COVID-19 cases kag kung maglala, posible mag-abot ang tiyon nga patuman ang mga istrikto nga pulisa. Samtang gitbag ni Dr. Romela Tiples Ruiz ang Philippine College of Physicians kag Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, makabulig ang quarantine apang wala inisang impact kung ang tao ang wala nagasunod sa health protocol. As much as possible, we would like to avoid lockdowns or this sort of things, no? Because we have already seen the effects of this kind of policies. Actually, right now, I'm assigned in a tertiary hospital, no? Kaya kami as IDS doctors, we are having a decking, no? For us, nga hindi kami ma-burn out. Dahil kiti subong, despite nga nag-decking kami, we really feel nga, though nag-burn out naman kami, liwat. Umpisa naman kahapon nga adlaw, Hunyo 2, suspendido ang trabaho sa munisipyo sang Ibi Magalona, Negros Occidental, bago naman sa Baguio Dante.
Sa Executive Order number 36 series of 2021, gin-issue ni Mayor Marvin Malacon iya ginmandong suspensyon sa trabaho sa mga talatapan sang Municipal Hall kag aktibidad sa mga pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Sino sa alkalde, luyag niya masigurong kaluwasan sa mga pumuluyo sa ila banwa sa posible halit sang bagyo. Base naman sa Tropical Cyclone Bulletin number 18 sang DOST Pag-asa, kalakip ang banwa sang Ibimagalona sa 23 ka mga lugar sa Negros Occidental nga ginpaidalom sa Signal number 1. Samtang ginklaro ni Moises Padilla, Vice Mayor Ian Villaflor nga naka-official leave siya sa karon tuway sa ma-report nga nagapanago ini. Sa mensahe sa Vice Alcalde, ginpahayag nga padayon ng iya serbisyo kapag tuman sa obligasyon sa banwa apang tungod sa sirkunstansya nga nagbutang sa peligro sa iya kabuhi, napilitan ini nga maghimo sang tikang para sa iya seguridad kag sa seguridad man sa iya pamilya. Suno kay Villaflor, tungod sa paginpasaka sa iya nga kaso nga murder kag sa iban pa nga personalidad, nag-file na sila sang petition for review sa Department of Justice kag naghulat sa karon sang resulta. Gintawag naman ni Villaflor nga unfair kag wala sang basihan ang pag-umid sa iyang ngalan sa pihak nga ginako na sadto sa New People's Army ang pagpatay sa kay Konsehal Jolomar Hilario. Nagalawom si Villaflor nga mabasura ang kaso kag magimabaw ang hustisya sa natabo. Nanawagan naman ang pila ka mga infectious disease expert kag mga doktor sa syudad sa Bacolod sang kooperasyon sa publiko sa pakig-away kontra COVID-19 kasunod nga ila naman liwat na batyaga ng burnout o kun kagkapoy. Sa virtual press conference ginpahayag ni Dr. Jeanette Umali bangod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 nagabatsyag na sang burnout ang mga health professionals. Gin-ehemplo ni Umali ang isa ka hospital kung sa diin ini na-assign nga may 55 ka mga COVID-19 patients nga yara sa waiting list. Dugang pa ni Umali nga hindi masarangan sa syudad nga mangin parehas sa Bacolod sa NCR bubble nga may nagakapatay na sa parking lot. Magluwas sa nagsaka ng COVID-19 cases, nagapangatubang man sang problema ang mga hospital bangod sa kakulang sang healthcare workers, ilabi na nga pila sa ilang nagpositibo sa virus kag kinahanglan nga mag-quarantine. Sa kay City Administrator kag Bacolod Executive Director M. Ang, mayara sang pending request ang syudad sa Bacolod sang dugang nga healthcare workers kag ining pangabaying ang liwat nga ginipalambot sa damlag lang pagsinapol sang Regional IATF. Actually, right now, I'm assigned in a tertiary hospital, no? Kaya kami, as IDS doctors, we are having a decking, no? For us, nga hindi kami ma-burn out. Galing kiti subong, despite nga nag-decking kami, we really feel nga, though nag-burn out naman kami, liwat. Si Dr. Jeanette Umali. Madamo nga COVID-19 patients ang nagahulat sa bakante nga COVID-19 beds para ma-admit sa ospital tungod sa kakulang sa mga health personnel, lagip na ang mga nurses. Ini ang ginpalayag sa pila ka mga infectious disease experts ka mga doktor sa virtual press conference kahapon sang hapon. Ginpahayag ni Dr. Dolores Romela Tiples Ruiz ang Philippine College of Physicians kag Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May 30 ka mga waitlisted COVID patients, 50 sa Riverside, 30 sa Doctors Hospital kag iban pa. Ginpaatag ni Ruiz nga may pila ka mga hospital nga mayara sang segment akong wards apang ang problema hindi ini mabaton bangod kulang sang personnel. Sunod kay Ruiz karon na matamat nga sa kang COVID-19 cases sa syudad kag Negros Occidental kag ini nga makasong na record sa sulod sang balay, grupo kag iban pa. Like from Mercy this morning, I heard that they have around 30 waitlisted patients. Riverside, 50 plus. Doctors, I think from the past few days, it was also 30 plus patients. Ang kabahin sang pagpahayag ni Dr. Dolores Romela Tiples Ruiz. Sa katapusan nga balita lokal, temporaryo naman nga nauntat ang pag-supply sang tubig sang Medina Water Treatment Plant sa Sitio Medina, Barangay Rizal, Syudad sang San Carlos. Sa advisory in post in San Carlos City, Negros Occidental LGU information page, nag-umpisa ang temporary shutdown launa 5 sang hapon o kun kahapon sang kaagahon bangod sa extreme high turbidity o kun pagluwog sang tubig bangod sa baha sa Andun River tugas ang Tropical Storm Dante. Apektado man ang mga lugar sa Sitio Medina, Kagkotkot, San Cavil, Fatima Village, Villa Consuelo Alger, Rita Homes, Greenville, Rovery Heights, San Julio Subdivision, Teachers Village, Margarita Village, Don Juan Subdivision, Mansfield Subdivision, City Homes, kag pila ka bahin sa city proper. Magabalik ang normal ng operasyon kung ang turbidity levels ang yara na sa capability range sa water treatment facility. 70% sang populasyon mahimo mabakunahan antes ang katapusan sang tuig.
Samtang subsidy sa RT-PCR test sa lokal nga mga turista, igapatuman sa Department of Tourism. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyong Balita Morning Edition. Para naman sa complete management. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang Okay, good morning liwat mga kaaksyon. Dadulangin mo da? Kaya nag-exit siya gulpi, matumato lang siya. Mga muna dang inyo, yan o. Ang ako niya daw okay na niya. Sakay siya, Torrecilia Napilda, sa mga taga San Enrique, kuno especially sa taga Pinalsalan, halong gitanan permi, no? Kay Melchorita Ferrer, kay Tito mo, Mawi Kanyada Jr., Dito ko na. Oo, tito sige, mo na sa sige. Barangay Sumbag. To, good morning. Itong may pink ivy. Tito, good morning. Ato na to yung pink ivy. Galain ang ano ba, no? Marslor Duasal, good morning man. Erwin Dicatoria Gonzalez. Kay Carlito Sison from Limay, Bataan. Kay Teresita Gasataya Talyon, good morning from LA. Los Angeles. Si Maninay mo, Teresita, ito nagali sa kwan. Maninay ko maha. Maninay. At sa LA, gali. wala ka kabalo. Tanawa, may pakita ko si mo. Tanawa, bla, oh. Kita ka na, oh. Amo na, oh. Ano na, oh? Ano na sa? Tracy. Nagay, dugay, makuha na lang ko di black time yan. Mierna Cloud.
Kay Sol Rama Barnatsa, sawadika, Bacolod. Sawadika! Sawadika. Ano na? Iyan ka sa Thailand. Sawadika din ka na. Muna. Amo na. Muna. Sawadika, diin ka na. Holiday gilit mo sa Thailand. Ay, Kay okay. birthday sa ilang queen. Ay, wow. Kay holiday. Holiday na to sila. Basta. Kung birthday mo, ba ipa-holiday man, bi? Para double Ikaw pay. bala queen ka bala kay pa-holiday. Queen of all media. Charot lang. Siya na yan ni Chris Aquino. Gani. Chris Aquino Ano na? ka lang. Ay, sige, iyan na lang na. Hindi Ari, na ako na either- mag-agaw. Happy birthday, queen. Oh, happy birthday. Sang Thailand. Okay. Wala Birthday pangalan? mo. Ah. Wala pangalan? Wala eh. Okay. Sige. Sabi ko, ni si Sawadika, hindi ka na. Tamyaw ni Sula, ina Sawadika. Iron sa Panta Kasuyon, Uy, ito watching kaya. live sa Pinaginpinan, Cabancalan City. Kay Primo de la Cruz, good morning man. From Jeddah, no? Diding Alojamiento, Richard Daid Pacheco, Suzette Alunan, good morning sa imo. Yes. Kay classmate ko, Melissa Montinola, dira sa Maybago City. Charo Ben Danilio Court, good morning. Ma'am. Tacharo, good morning. Kamusta dra mga kwanta? Ang mga katanuman. Katanuman. Mga katanuman. Kita naman lang pero makita ko Kaya na. kumusta dira ang akon nga painting nga ginapangayo? Ay, labongga. Gapa kayo. Nya sa karon nya kuno anay antes magpadala sa akon sa Ay, painting. sakto man. Sakto Why man na? ah. Wala Ang pilit imo nga tay. kung ano dang kung okay na kuno ya. Ba, di ba? Yes. Kung ano lang dang ma-offer. Kung ano lang dang Oh, ma-offer. bisan na hindi sagad. Prote pag hindi sagad ya para sa akon sagad na mo. Yes. Sa Action Boy may pa very concept- appreciative niya si Action Boy. Sa Wisconsin siya. Yes. Sige. Lito Dayap, where's Kelly Morales? Good morning man. Rosemary Cabugwason from Cubay Elementary School. Evelyn Ipomuseno, Dina De Cripito, Dina Magbato Malabago. Myla De Quito, kag dugay na utang ko si Sir Tupe Purano, good morning. And kay Tita Cheryl dala sa Erlitos Seafood Yes, Restaurant. kay Migo Tanunoy Andan, Yes. kag kay Johnny. Yes, Sang, good morning. good morning sa inyo. Kay Maria Teresa de Roque, good morning man sa inyo nga duha. Actually, tatlo kami. Kay Alas duwa si tupad mo? Action Boy mo, ako isa. Sabi ko, meron ka tupad kung wala ko makita. 1, 2, 3. Amo na. Kay hot ko gani, ikaw balon. Kag Perfectan na. Good. Angelito Murillo Cañal Jr. Check attendance lang sa Quezon City. Sa Balara, Quezon City. Yes. always- Let's eat panyapon guys sa porch chicken house. Tara, manukan tawa. Doon nagutom ko ba? Gusto ko magkaon sa Nena's Rose. Karon guro pa niyaga. Timi, wala ko Laga dito. ka to karon kay Naisel. Mayara ka na to bala. Ah? Mayara ka na to brown envelope. Brown? Oo. Hindi siya sa red? Hindi sa red, subong. So, brown sige lang siya dan. Okay. Importante mo yun, no? Hindi na, ang inyo itong, ano gani pa na ay ng, Ano? nablang, Siomay? siomay. Inmayran mo na. Bayran ko to kasi ko kamo mo lang yung nagambal nga ako mabayad. Tuntuod gali to ya. Huwag mo ko yung nagambal nga ako mabayad. Siling niya, sikid daw ikaw man to sir mabayad. Siling ko kamo yung nagambal nga ako mabayad. Huwag ko yung nagambal. Nag-oo ka to bala. We have a deal. We had a deal. Huwag ko yung nag-uo. Nag-uo ka. Namati lang ko sa inyo ka maglungo-lungo. Lungo-lungo. To hindi to hathangdo. Lungo. Dala na lang lihiyod. Nakasakit sa likod ko. Exercise. Ano? Yung wala naman din may nagsulod great. Exercise ang tadana. Ay, doon nagsakit ang likod ko. Nagkadlaw ko sa ngimo nga. Hindi kay timing, nakafocus ako ng camera. Designan ta na lang. Kita ka lang, ay mo na kanong gamo kita na diyo. Ito bago pagtaw gid dyan. Gali kay amat to sinadahiyod na sa gali. Mama siya. Pagahiyod. Perfect! Lahat tayo may exercise every day. Ikaw naman nakron ni Dennis, karon i-screenshot yun naman nakron. May pasayan kung natag to 15 kilos. Go order kayo, guys! Yara naman, 250. Sige. Okay, kagawad. Gaya ko mga 18 akong be. Wow! Kay Manuelita Obon, good morning man. Kay Ramil Seron, no? Yes. Sa aton nga mga ka-action bala, aton panabyaw ni during lang nisang commercial naton break, no? Samtang nga commercial break kita, we might as well gamit nung taning oras para sa greeting sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook, no? Yes. Kay Francisco Guangco, shout out man kay Jesse De Gracia, kag kay Jeffrey Jimenez, Mierna Claude, ang show po sa bago Action Eden Gaulat di ona. Ay, ala, si Ma'am Melos.
Sige lang, Nag-request mamatay. ka naman to siupaw, ah. Wala! Hambali gani, o gahulat ko, no? Oh, gani na katinaw ka na nasa. Na-share Wala ko na si. pa eh. Hindi ka si Dorel Guruay. Oo. Si Dorel to naka-try. Na. You don't have to try. Ako yung kina-recommend ko ginasi mo ang siupaw da. Super dance. Kay classmate ko Susan Jaime Ano, Allen sa Houston, Texas. Ano, sa show pa? Damo eh. Damo. Oo. Like, Like Jobs, ano na panilig mo dyan? Anong, Para makita. Anong minuto today? Standby sa aton nga mga balita national. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners. Action Radio Philippine Standard Time na 7:40 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga posibleng mabakunahan ang 70% sa populasyon sa Pilipinas tubtob sa katapusan sa tuig, pero liwat na nga mabuksan ang ekonomiya kung kapin 50% sa populasyon ang nabakunahan na kontra COVID-19. Suno kay Galvez, base sa eksperyensya sa Israel, Estados Unidos kag United Kingdom, nagapakita nga nagnubo ang COVID-19 cases, hospitalization kag ang napatay sang ang 30% sa populasyon ang nakabaton sang bakuna, kag ang kadamuon ang padayon nga naganubo kung malambot ang 50%. Ginapaabot sa Pilipinas nga magbaton sang 9.95 milyones ka doses ng bakuna sa nagkalain-lain nga manufacturers subong Hunyo. Sa mabot nga Hunyo 7, mayara sa symbolic rollout sa A4 category o kon mga economic frontliners. Masobra na sa 5 milyones ka doses ng bakuna ang nahatag sa gobyerno, kag 1.2 milyones ka matao na ang fully vaccinated. Ginaabi-abi naman sa Malacanang ang paglakip ng Sinovac COVID-19 vaccine sa emergency use list ng World Health Organization. Kaginbahag nga magapataas ini sa kumpiyansa sa bakuna sa Pilipinas.
Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque, dugang ining assurance nga ginhatag sa United Nations Agency nga ang bakuna safe kag epektibo. Makapila ka beses nga ginainganyo sa gobyerno ang publiko nga batunon kung anong available nga bakuna kasunod sang preference sa Western vaccines. Bulan sang Pebrero subong nga tuig ginaprubahan sang Philippine Food and Drug Administration ang emergency use ng Coronavac vaccine sang Sinovac kag ini ginusar sa opisyal nga mag-umpisa ang COVID-19 vaccination program sa Marso. Ginpahayag naman sa isa ka epidemiologist nga hindi lamang pagpangduwa-duwa ang rason kung nga wala pa nalambot sa Pilipinas ang target nga kadamuon sang bakunahan tungod isa man sa rason ang manubo nga supply sang bakuna. Sunod kay Dr. John Wong sang AP Metrics Incorporated, malayo pa ang Pilipinas sa target nga bakunahan ang nakalain-lain nga priority groups, partikular na sang A2 kon senior citizens, kag A3 o kon persons with comorbidities. Sa namunuan, target sang gobyerno nga mabakunahan ang 70% sa populasyon sa katapusan sa tuig, agud malambot ang ginatawag nga herd immunity. Mag-resume naman ang Department of Tourism sa pag-subsidize ng RT-PCR test para sa lokal nga turista sa handom nga mapabalik ang maayong nga dalagan sa industriya sa turismo nga mas naapektuhan sang pandemya. Sunod kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puya, tuyo sang subsidy agud maganyat ang domestic travel, paagi naman sa pagbulig sa mga turista sa RT-PCR test requirement kag makabisita sa gusto nila kadtuan sa mas barato nga balayran. Ininigwa matapos ginhalugan sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang restrictions sa domestic travel, paagi naman sa pagtugot sa mga turista gikan sa NCR Plus nga magkadto sa mga lugar nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine. Bangod sa subsidies ng DOT, 950 pesos na lamang ang RT-PCR test sa Philippine General Hospital sa Manila, kag 750 pesos naman sa Philippine Children's Medical Center. Ginpahayag naman ni Energy Secretary Alfonso Cuse, Vice Chairman sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kung PDP Laban, nga wala gintalakay sang ruling party ang posibilidad nga pag-inganyo kay Davao City Mayor Sara Duterte nga magpapili bilang presidente sa 2022 nga national elections. Sunod sa kay Cuse, ang pag-inganyo lamang sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili bilang Vice Presidente ang ilan na istoryahan kag ginatugyan na sa Chief Executive kung sino ang iaupdan nga presidente. Sa National Assembly sang partido, ginsuwestyon sang PDP Laban Council nga liwat magpatigan sang pagsapol sa Hulyo 16 o 17 para sa eleksyon sang ila nga mga opisyal. Sa katapusan nga balita national, ginaprubahan naman sang Kamara sa third kag final reading ang hagna nga nagadeklara sa Agosto 30 bilang National Press Freedom Day. Ang House Bill 9182 kun an act declaring August 30 of every year as National Press Freedom Day, ginaprubahan sa 203 affirmative votes. Ini bilang paghatag kilala sa baganihan nga Pinoy nga si Marcelo Del Pilar nga ginbunag sa Agosto 30, 1850. Si Del Pilar ginakonsideran nga father of Philippine journalism. Ang hagna tuyo maghatag sa direktiba sa tanan nga ahensya sa gobyerno kag instrumentalities agud pangunahan ang publiko kag pribado nga sektor nga mag-organisa sang consciousness raising activities sa importansya sang press kag ila kinamatarong kag social responsibilities agud masiguro ang observance kag selebrasyon sa kada petsa 30 sa bulan sang Agosto. Ang atong dugang nga mabalita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19. Good morning, Liwat! Sa ating sinima ka-aksyon, nagapamatikid ko no si... Walain pag-greet mo nga, why pa ibalik ka lang, ibalikin si Imo ni Ganito Juan ito Manny, pungulo niya, JM. pungulay. Wala, pagani. Excited na, ano naman? Kaya dali ko bigay mong deliver po karon sa hapon. Manuelita Obon, good morning. Sa tanan nga nagapalamati ko no. Sa Pateros Metro Manila.
Kay Francisco Guamco, good morning. Kay Jessie Di Vinagracia, kay Jeffrey Jimenez kuno, good morning. Di na to gani. Kay hambali Sir Dugay na utang ko, Sir Tupe, hambali kay panglupad ko ng buhawi. Sang buhawi ang tent sa Orlidos. Yung buhawi to? Na ano Yung buhawi man, to? oo. Ano naman. Kay Alman Enriquez Alagon, happy birthday kuno sa utod niya nga si Alfonso Enriquez Jr. sa Antipolo Rizal. Happy birthday to you. Happy birthday, Antipolo Rizal. Alfonso Enriquez, happy birthday. Yes. Sige. Kay JM Lacson, sang Villa Estefania, happy listening lang ko no. Maria Grace Ignacio, good morning man. Prince Mary Joel. Kag kay Pliton Lipura sa Pasay City, amali Sir Tupe. Ambalya, or di kagamay nga payag nga may bangko. Inula, nadala pa ba no? Atong pagpayag, ito kita ko to. Oo, nga may bangko. Ala, sa sano lang sir? Good morning, Mandra, kay Terail Inahakayaw, Antonio Cervantes, watching live from Arangistad Island of Aruba. Keep safe. Di nang sa Aruba. Aruba. Hindi ang Aruba na, kuha na mo, country mo na sa mo. Kaysa una sa Miss Universe, na may Miss Aruba. Ina na boso, Aruba! Aruba, bira! Amo na? Oo. Aruba, May bira kapag hindi na bala pagsuponi. Okay na tani. Okay na bala tani. Sabi ko, Aruba! Aruba, bira, hala, bira. Kalay. Good morning man kay Bia Jonathan. Ay, may ginaayo ni sa akon si Migo. Kumpare! Jonathan mo. Sige lang kay... Ayun, tana. Mangitaan to korona. Mangitaan daw. Kuhan lang ba? Sige lang. Anyway. Kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayos sa naligad. Laging kumusta niya. Judy Dan, where are you na? No, gani. Wala ka ano. Dugay ara man si Judy Dan na ara man siya dugay kuan man siya comment man siya no. Ma-jury duty naman si Ma'am Vanessa Amalia. Ha? Amalia ang bot akakapoy balik-balik sa courthouse. Jury naman siya. Oo, jury. Sa naligad niya grand jury gito siya mo. Oo, So yes. mga garo jury duty niya. Oo. Tiway ka ta mahimo ang gisa unless nga may ara ka valid reason nga hindi ka maka-serve. Pero kung waya ti duty ka gida. Tapos may harap nga daan nga mga kaso dito sa Amerika nga kung jury ka be. May harap nga mga celebrated cases bala nga kamo nga jury wala kamo ginaalaw magpuli. Oo. Kuan kamo kung sa quarantine kamo. Hambali gani nag-online pa ko kay may mga questions nga akon sabton. It took 30 minutes. Wow. Okay. Oo, jury duty naman. Kahapon ko na review sa med. Sige lang Ma'am Van, kinanla ng imo sini nga wisdom and imo sini nga knowledge. And service. Yes. Ligad gab ilang kuno aging panglupad tong mga tent di dinto ayan ito lupa man. Gali. Kita ligan mga gabi itong baskog ulan mo. Oo. Di ka magkatototo yan kuan. Wala dan na tent eh. Wala yan tent. Pamayong lang kuno dan. Kasi matunugan tablang yubon tabla. Ang yubon. Yubon. May yubon ka pa ya. Ay nako. Kasi matunugan ng yubon tabla kag maghingo-hingo obla kita. Wow. Kasuhon ka bala. Wow. Ikaw na eh. Si Natasha si Natasha to bala. Natasha. Dito sa Orlidos gani. Ay nano kay Si Natasha nga lan yaw. Oh. Hindi ko 'to yung kilala, si Natasha. Ay nano kay wala ka. Ikaw kay wala ka naga-friend sa mga waiters and waitresses. Okay, si Natasha. Ay, abi ko si Michelle to siya. Si Natasha. Natasha Michelle. Amo na? Duwa yang alan. Oo, ikaw gani, natuboy ka. Ay na. Ikaw gani identiya ka. Mayo lang, hindi dulce corazon. Duwa man tani. Mahilig si Mami Ems nga tag duwa ngalan, no? Oo. Ay, si Kuya, hindi isa lang man ngalan. Hindi ang sa imo bla tani duwa on yung isa dulce corazon. Oo. So, Tapos Eden kay way madala identiya. Ano na nga din nagalin ng tiya naman? Theology? Goddess of Beauty. Goddess of Beauty. Ano kaya? Abi ko na sa theology gani. Pangihi ang aircon. Hello, what is happening? May bagyo sa sulod. Di ano natabo na ni sa aton nga ano? Hambal yang Hilito Murillo Canyal Jr. Greet niya lang ko no, iya nga pinalangga nga mama dira sa La Carlota, si Morit. Canyal Morit, good morning! Moret, may gaga. Moret! Kasi kilala ko na gani si Moret eh.
Amot mo si Muret niya ang kilala ko. Akin may kilala ko nga Muret mo, nga taga La Carlota man mo. Abi describe si Muret. Puwerte ni si Muret sa una yan. Ang tingog sini sa telepono yan daw masiling ka nga kuan mo. Nga ano? Masiling ka nga daw 17, 18 anyos mo. Ay, alam Galing mo kay ba? 48 na sagli. Ito. Oh. Good morning. Kumusta na si Muret man? No, ito may kita na ni Muret mo. Basi same ng Muret nga kilala mo. Basi ilain man na nga Muret guro. Ay, hindi same go. Si Leo Talaban dira sa Barangay Manghanoy sa may La Castellana. Good morning man. Sige. Yes. Standby na kami. Standby na kita sa dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:52. Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo ni US President Joe Biden nga may libre nga beer kag pagunting ang sinuman ang magpabakuna. Sa mensahe ni Biden, mahimo mag-inom sang beer, magpungko para guntingan ang tanan nga bakunahan. Dugang pa, ining ilatikang agud maingganyo iya na sakupan nga magpabakuna agud malambot ang 70% nga target nga mabakunahan antes ang national holiday sa Hulyo 4. Naibaloan, nag-recruit na ang White House ang dalag mga brewers kag mga black-owned barbershops para sa nasambit man nga programa. Sa SPO, ang kumalita sa negosyo, ginpanugutan sa Department of Trade and Industry nga dugangan ang kapasidad sa mga dine-in services, personal care business, kay iban pa sa piyak nga maramo sa gyapon ang gaka-record nga nagapositibo sa virus. Sa advisory sa ahensya sa mga dine-in services, gipasakay ni sa 30% nga capacity gikan sa 20% sa naligad nga bulan, apang ginpabili naman ang 50% capacity para sa mga outdoor dining. Sa mga personal care services, kaangay sa beauty salons, barbershops kag nail shops, mahimo na maka-cater sa tubtob 40% sa ila kapasidad gikan sa 30% nagligad nga bulan. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 47 pesos kag 89 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 21 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 17 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, gindayaw ang 10 years old Pinoy kag standing ovation pa sa America's Got Talent sa ginpakita sini nga talento sa pagkanta. Sa ika-16 nga season ng talent competition, si Peter Roselita ginbata sa Abu Dhabi apang isa ka Filipino citizen ang nagpakitang gila. Si Roselita ang nagkanta sang All By Myself ni Celine Dion kag kakibot ini sanday Howie Mandel, Heidi Klum, Simon Cowell kag Sofia Vergara. Ako nakita ko gina ang iyang performance. All by myself. Si Rosalita ka. So what I mean. Balita sa sports. Game pangunahan ni James Harden, nakadalagan sa Brooklyn Nets sa Eastern Conference First Round Series sa score nga 123-109 kontra sa Boston Celtics. Si Harden ang nakapatigan sa triple-double nga may 34 puntos, napulo ka assist kag napulo ka rebounds. Nagdaw ang Nets sa ila serye sa 4-1 kag nag-abanse karon sa conference semifinal. Sa una kay Yunan umpisa sa tuig 2014, makaengkwentro sa Brooklyn ang third seeded nga Milwaukee Bucks sa ikaduha nga round. Samtang sa Game 5 naman sa Eastern Conference first round series sa Philadelphia 76ers kag Washington Wizards, abanse karon ang Sixers sa series sa 3-1. Game 5 man sa New York Knicks kag Atlanta Hawks, karon nga adlaw sa abanse ang Hawks sa serye nga 3-1. Ang magdaog sa 76ers kontra Wizards kag Knicks kontra Hawks, amo ang makaengkwentro sa Eastern Conference semifinals. Balita Espesyal! Ingagaw! Alright! Hingagaw na ito ng atong greetings. So nga ako, ito nga Balita Special. Balita Special, Dili lang gagaw nanay ka. sa Balita Special, Action Boy. Mga kamaturoan ni kung isa ka naka-adult, but siningan kong... Adulting. Oo, adulting ni siya. Mabalaan mo kung adult ka na kung may-ari ka rin sini sa mga harsh truths, kumbaga, being adult. Una-una din, Action Boy, hindi ikaw invincible. Kung siningan na Action Boy, hindi pala pares na wala ka na gina-set aside. For example, may family meeting ka mo. Aha. Wala na ginapaiway, wala ka na why ka na bilang daw wala baliwala ka lang ya. Unlike sa una nga bata, pa nasa inisip intra. Yeah. Subong ya, you're part of the decision. Yes. May say ka na, kung baga, Action Boy. So, dapat, pag edad mo nga, kung feeling mo do ka, very adult ka na, nga, syempre, mabatsagan mo ng Action Boy, kung mature ka naman, dapat,
iklarohon mong desisyon mo sa imo kabuhi. Kaya hindi lang na ikaw maapektuhan, kundi pati bisan, imo hindi lang na sa desisyonan. pamilya, bisan sa mga ubra. Yes. Pare bla subong sa aton, pagkakadlaw, mamuna na lang niya man kung tabi si Eden, kana nang iya opinion. Oo amo na. Correct action, boy. Kaya sa experience adulting mo na mo. 101, yes. Sa experience mo na mo. Te amo na action, boy. Ay, kadua, last, kagaiban, sunod na lang. Patience is a virtue, good action, boy. Amo na ko, no? Patience is a virtue. Oh, may mga kontradikto na, patience is a virtue, but time is gold. Diba, no? Nagka-conflict sila nga duwa. Pero at the same time, hambal ka, patience is a virtue, adulting na siya. Kasi syempre, ang hambal wala nila, ikaw pa umod, kay ikaw ang mas naka-intindi. Ikaw magulang. Ikaw intindi, kay ikaw ang mas naka-intindi. Sa una, yung bata ka pa ya, Wala ka man kay Cindy. tsindira ng mangod mo, kay hindi pa sa ano yan. Tiki ka, adult ka na, tsindi ka sa mga Tingnan mo bagay-bagay. lang gusto nga, oy, pasensya ka kay manghod ka. Yes. Kaya mo man di bla? Oo. Paumod ka kay mangod ka. Galing kayo usually kalabanan action boy. Ano Magulang. magulang? Magulang, gid. Wala labot action boy. Ang patience is a virtue. Kung tanawon wala, for example, ako, 25 years old na ko. Tanawon ko ano na nalambot ko sa kabuhi ko. I-compare ko sa iban ko nga mga 25 years old man. Ang iban 25 years old, may balay, may duta na may negosyo. Ako 25 years old, kabaligya bang Ay, mo negosyo pa lang. Ay, mo negosyo negosyo pa lang. Why ka pa balay? Patience is a virtue in a sense nga hulton mong oras mo. Correct. Maabot ginaiya ang tiyempo mo nga mangin mapag-on ka, mangin masanyog, Kang mangin manggaranon ka. Correct. Ako action boy. Wait anong for yung your mga goal in time. life ha? To be? Anong goal in life To mo be a gida? housewife. To be a... Ano na siya? Kalahin, hindi Siyempre, action boy, una-una gina mabuligan ang akon nga parents. Amo na na action niya, amo na ultimate niya. goal. Wow. Kaya siyempre, makakount 3 times a day, pasayan sa 3 times a aga, day, gid? pasayan sa aga, bangro sa ugto, loko sa hapon, order na ka mo. Segway pa. Ay, nagligya pa. Na-segway pa. Pero tiyan mo na to, action boy, wait for your turn. Not because nga, ay, subong do, ay, wala na ko chance. Sige, hindi rin na lang ko. You will settle for less. No! Dapat kung anong bucket list mo, anong gina-look forward mo, sige lang, na. strive harder. Pero ang may araman ko nga isa nga nagsiling bala nga hindi ka hindi mo pag-ubuso ng imo tanan nga oras, ang tanan mo nga effort sa papangita trabaho. kwarta. Oo. No, kay at the end of the day, kung madula ka sa kalibutan, ang kwarta mo will stay at home mo nagyapon. Yes. Hindi mo na madala. Correct. Oo. Pero depende sa Ngara mga ganin ako nga mangranon, gusto kayo na hospital siya, na COVID sabi. sakto lang. Na hospital siya, hindi na hospital siya. Damdam ko sa kwarta niya, sundan sa kwarta na hospital siya. Naging kulang na sa ginhawa ya nga dito na realize gali nga ang ginhawa gali air malang libre malang gali nga Oo, nga correct. nga nangita kapag idamo-damo kwarta nga hindi man kabulig si imo. Yes. Depende action boy sa imo, sini timeline mo. May ara ko na wala nabasahan nga ang kabuhi isang tao amo na action boy. Kung bata ka pa, damo ka oras, wala ka kwarta. Kung middle age ka, may kwarta ka. Pag trabaho ka, may kwarta ka, wala ka oras. Magtigulang ka naman, may kwarta ka, wala ka naman energy. So, dapat balance lang ang lahat-lahat. Damo mo na si Jo Mare, no? So, hindi pag-ubusan tanan mong oras sa mapangita kwarta. So, Give yourself time kay life is short bala. oo. Nga ko isa igo ka marilasar ay tao. Oo, wala na. Tigulang na ko guli. Gusto wala ka na social life, puro ka na lang. Banaon mo? Kung pagbaton mo sang TF mo, aring 5,000 sa gimmick ni, aring 5,000 sa balay ni, aring ano ni. Magaro sa mga imoon kapag bato ko sa TF ko, ari para kay Eden. Ah, correct! Marnie din ka na! Alas 9 pa si Marnie. Ulaton mo si Marnie, ah. Sige na. Kay wala na oras. So, Correct. So, talam yun, daso na lang ka mo, ha? mo kay Yasmin Torres lang, good morning. Kay bago ko lang sa kita si Yasmin. Okay. Sige, Salamat. standby na kita sa Action Hotline. Mangin ka po ninyo si Action Art Tayhopo. Ang inyo naman rin ang news team. Action, Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.